guys! Welcome and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa po ako ng homemade whole egg leche flan. So una, syempre kailangan natin ng mga ingredients. Kailangan natin ng eggs. 14 pieces ng eggs. Medium size lang siya, guys. Then 3 cans ng condensed milk. Any condensed milk, pwede po. Then 2 cans ng evap milk. And then kailangan din natin ng lemon or lemon flavor. And then kailangan din natin ng mga llaneras and steamer. Kung steamer po yung gagamitin natin or oven naman po, pwede rin po kayo gumamit. So, syempre, kailangan natin ng white sugar or pwede rin po kayo gumamit ng white sugar. Depende po sa inyo kung ano po yung gusto nyong gamitin. So, bago nating gawin, guys, kailangan muna natin i-caramelize ang ating sugar sa ating mga llanera. So, start na natin gawin. So, ito na, guys, magka-caramelize na tayo ng ating sugar. Ikot-ikutin lang natin, guys. So, tapos na tayo, guys, mag-caramelize ng ating sugar. So, next naman natin yung ating mixture. Whole egg yung gagamitin natin, guys. Pero kung gusto niyo naman na gamitin yung ano lang, egg yolk lang, yung regular na na paggawa ng leche flan, okay lang din. Then, set aside lang po natin ito, guys. Then, open na po natin yung ating condensed milk and evap milk. Okay. Ito yung kutsilyo lang yung gagamitin ko, guys. Wala akong pan opener kasi.
Ito na guys. Mix lang natin siya. Yun ang ating egg. Then dahan-dahan natin ilalagay ang ating evap milk. Transfer ko pala siya guys sa malaking lagayan kasi maliit siya. So, transfer ko na lang siya guys. So, maglalagay na tayo ng ating leche flan mixture. Three-fourth cup lang yung ilalagay ko bawat isa. So ayan guys, nalagyan na natin ang ating leche mixture. Nalagyan natin siya guys ng foil para hindi siya matuluan ng tubig. Wala kayo guys gamit ako guys ng aluminum foil. Kung wala naman po kayo aluminum foil, pwede po kayo gumamit ng So, ayun guys, nalagyan ko na lahat ng ating mga llaneras ng ating leche. So, nalagyan ko na siya, na-cover ko na siya ng ating aluminum foil. Pwede po kayo gumamit ng plastic na labo kung wala po kayong foil. So, nalagyan ko na guys.
So, ayan na guys. Nilagyan ko na ng cover na aluminum foil ang ating mga leche flan. So, lagay na natin sa ating steamer. Diba? Ang sarap niya guys, grabe. Sakto lang yung tamis niya, hindi siya nakakaumay. Guys. Mauubos ko ata to guys. Yan, di ba guys? Napakaganda ng ating leche flan. Wala siyang tapon kasi lahat ginamit natin whole egg. Pero kung ayaw nyo naman, pwede kayong gumamit ng puro egg yolks lang. Okay, this is the end of my video. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, okay, this is the end of my video. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. And hit mo na din yung bell notification para lagi kayong updated sa aking mga gagawin pang mga recipes. Diba? Maubos ko to guys. Bye guys! Happy New Year! Thank you for watching!